O tagay na mga kababayan. Welcome po sa ating Dulang Ti Ilocano channel. Tayo po'y magluluto ng nilasing na hipon. Uy, nakaimimas po dato yung pulutan. Hala nga pampulutan, mabalimot po nga sidaan daytoy. Ayan, napakasarap po ng putahin ito mga kababayan. At bago po kayo magpatuloy sa panonood, sana po'y nakasubscribe kayo sa ating Dulang Ti Ilocano channel. At panoorin po itong video mula sa simula hanggang sa matapos ang ating palabas. Nakakita na ba kayo ng saging na may dalawang puso? Buti pang saging, dalawang puso, di ba? Madam na po, ipabuyak to kanya yun daytoy ha. Patikim pa ilang po daytoy. Dito'y Dulang Ti Ilocano channel. Nasarakan tayo data, ijay ilit ti San Gabriel La Union. Ngamasakbay na. Mapantayo pa ijay palengke iti siyudad ti San Fernando. Nakasadsadiwa dagita nga pasayan ni manggulpi tayo. Mga latay lang iti datas nga may sakilo. Okay, nga pasayan tabartakan tayo dagita. Dati kung kunakinimanang ked kwa orayhan nga agpatawar basta laki di nainayunan na. Ngayon kinisayan na niyo. Ngayon siyempre alaan tayo lang Diyos ustong timbangan niya ken ustong bayad. Oray one tawar na basta nayon na. Nariga magamin no malugi mata niya. Okay, basta ti importante kanya kat hangga di presyo, di quality, ti importante. Okay, tata, gumatang tayo mo iti tata pangbartak tayo apo ijay ayan ti pasayan nga ginatang tayo. Amoy mo tandata siguro 2 by to. Ayan, ihang ko nga inuman data ng ipainom ko kada gito'y pasayan. Tata, dadalusan tayo na apo dagito'y pasayan, inikat tayo mo tan apo yung ulo na. At dagita baginan, naukisan tayo mo tan apo data. Okay, nadalusan na nga naimbag datan. Kaya na datoy na po dagiti rekado tayo. Data, gin 2 by to. Ayan. Ibukbuk tayo ito madam naman data. Cornstarch. Datoy, damot ti breadings da po. Sang kabasit lang. Pamparaman lang basit. Kasapulan tayo mat iti paminta. Ayan, paminta. Kaya kasama tayo datoy arena. Okay, okay lang mat apo. Oray awan data breadings. Basta ada arena. Kaya data mantika. Okay, at garami tayo matipag sausawan madam nama. Kalamansi, sibuyas, bawang, ken data adu nga sili kahit kung gamit tinagasang. Kita rugyan tayong painuman dagitoy pasayan. Talaga nga mawaw dan sa makainom da niya. Talagang excited da nga makainom. Bartakan tayo man dagitoy. Ipainom tayo amin dagitoy sa nga boteng tuba ito. Ayan, amoy ugali tayo kay Ilocano. Basta no data ininom gaming data naganan atang iatang mo kunada. Ingam kung kunada gay dado maapay ngay ta diatang ka baka nim imas tupay natin arak na dagita atangam. Okay. Gasam yun makita yung dagita pasayan nakaragragsak da nga umininom. Kitaan nyo. Nagpartak nga tatamaan di may isa ni kitaan nyo manglabalabaga. Dan sapay bakwarditan ni Okay, so i-marinate tayo lang nga po datoy. Okay lang nga po. Gin, wenno saan brandy. Basta importante dagijay ngay nasangar apo nga inuman. Mabalimot apo ti basi. Ingam nang ko mga makwaji basi tan alsam gamin medyo umalsam gamin jay. Ingam may gamin data gin wenno saan di jay brandy. Okay, iti pang-marinate tayo apo kada gitoy pasayan. Okay, di ulo na gamin dato ikatkuan naganan sa bawan tayo ito datan. Naimas mangkat apo ti sinabawan na yung ulo. Ibal lang yung ulo kat nakaimas mo di jay. Okay. So itatagkit ibati tayo lang po datoy. I-marinate tayo lang po datoy ti kunamon mga iti unag ti 30 nga minutos or okay lang or 15 minutos ha. Okay, so kalaban tayo lang po datoy tamno ti kastagkit hanga matinagan iti naganan di kunada nga foreign object. Okay, daytoy naganan daytoy inyo par tayong pasayan. Agin enjoy da ni Pag-asim nyo data. Okay, data kita pampaimas apo ti aroma daytoy luton tayo nga linasing na hipon. Nga masakbay na kakailyan kita pagururayan nga mamarinid apo dagitoy kita buyaan tayo payman daytoy video nga ala tayo manipod ijay Barangay Lipay Norte, San Gabriel La Union.
sayang datoy may isa. Oh, natukol. Duwa pa iti sabunganay na. Kaya makita yo may isa, duwa. Tapos dati bunga na. Dati may isa nga nyawag mo dito yan, sos. Datoy bulig. Oh, may isa bulig na. Tukol. Ayo. Oo, nakayanan, galot na paypiman niyo. Daytoy may isang puunti sa ba adaan mo ti dua sa bunganay na. Kaya ito tayo. May isa, duwa. Tapos nagsiping ti bulig na. Ayan. May sa ti jipan nakapuon na ket may sa ti bulig na. Dati nga saba. Dati madjay puon na puon. Dati duwa nga tungkal na nga bulo. Nadagsan din niya. Nadagsan. Baka maspak kaslamat lang jay may isa nga saba. So, kita yung data. Yun, manungay ti bilang na dato isos na bilang bang? Umpay sir. Umpay na bilang. 150. Ngayon pa nga to. 150. Oh, inyo na ganan ng timon. Glory. Glory. Nya. Anti glory kulbungan. Glory. Kulbingan. Oh, nabuyay mo siguro niya. Sabang adaan iti duwa nga sa bunganay na. Tapos may sa tibulig na kanpuon na. Naka ayo nga buyaan na niya. Okay, madam naman, ituloy tayo malat. Ang istorya may papandata mulmula. Okay, subli tayo apo. Jay kusina, tataget, di arena, nga da dyan timalokong. Nagkantay matapot isang kabasit na cornstarch. Siguro mga may sa kutsara lang nga po cornstarch. Itataget sarunong tayo matapong ay kabil data breeding sa apo nga data. Okay, basit lang pamparaman la basit. Okay, at ikantay mo tan apo iti paminta data. Tapos tikas taget medyo gumasa nga basit. Oo. Well, ituloy ko apo ti agistorya niya kabayatan nga bubuyaan nyo dahil ito'y preparasyon tayo para dito'y lutuan tayong linasing na hipon. Ayan, data po sa bakit masarakan na po ijay Lipay Norte San Gabriel. Di day off ko kadapang ko pinasyar. Data talaga ginagarak ata kahit ko nga maimatangan nga ro data sabang nga adaan iti duwang sabunganay saging na may dalawang puso. Okay. Ang kumanasang potan yung makin bagit at padasan tayo kumati dumawat. Namagag na ilako dan sa data. Da kayong ako da kayong naganan mahilig ti mulmula siguro pag interesan nyo man dato nga kay bueno kay yung gatangan dato. Okay. So data apo ti padagapasyar tayo. Tila maturturong tayo nga lugar no dumaket. At least kit adati pabuyak kanyayo anya. Inata nalpasan na po daytoy padagmix tayo po kada kita nga ingredients. Okay, taantay man dagitoy pasayan tanda. Kitaan nyo na talagang tamado na niya. Nagpipig sa tama na ni Diba isa dyan ka talagang babakwaran. Original lumbabaga dan apo ti kwa. Ti panaka uparda iti arak ka. Ayan. So tatagket idrain tayo apo daytoy. Hantay nga kasapulan daw. Hantay nga inuman datan. Amoy madi mo raman na data kwa nga data nagupuran na data. Baka dapat lang masayangan nga hindi po sayang yan. Basta laki dit importante apo. Naiupor tayo apo data iti arak. Okay tatan, kalpasan tayo nga ma-drain. Dagito i-mix tayo apo nga ramen. Ipisok tayo amin dita.
Tabalkuton tayo apo data iti kwa dagitoy breedings nga daytoy. Okay? Ayan. So balkuton tayo nga na imbag data. Tamno ti kasda ket medyo adamo sarangsang nabasitan niya. Okay, so siguraduhan tayo nga nakiwar nga na imbag dayta. Okay? So mabalkot ama amin dagita nga pasayan. Oh, kita nyo yan? Nga proseso. Simple lang natin. Simple lamang po ito mga kababayan. Itong pagluluto ng nilasing na hipon. Ako, pag natikman ninyo to talagang masabi nyo napakasarap pala nito. Okay? Ayan. So, preparasyon tayo pala nga po ha. Iti daytoy nilasing nga hipon. At sabi ko mga po, subscribe kayo. Iti daytoy YouTube channel tayo. Kaya sa inyo matang lipatang i-share dagiti videos no nagustuhan nyo. Adado pa po dagiti pabuya tayo nga luto. Kaya kastamotan pa nagpa-share. Kaya dumapay. Dito'y probinsya tayo nga La Union. Wino saan dito'y Ilocos Region. Tatam, mapantayo na po. Ijay dalikan. Okay, at dataparyok, nakabarbara datan, ikantay mo tan iti mantika. Ayan, basta iti importante ket maprito apo dagito yun. Medyo lubog itong mga itong mga hipon na to. Ayan. Oo. Apay no daduma panangikumpa kadagijay dadumang ket hipon. Magandang katawan pero ang ulo ay patapon. Oo. Ay nga para kanya gamin jay ulo apo ti hipon, yung ulo ng hipon naku yun yung masarap sa bawan. Ewan ko nga ba no apay nga dati hugot dano daduma bay papandata hipon. Okay, so sigurado tayo lang nga po nga di mantika kay at least man lang kit nakalnad apo dagitoy preprito tayo apong pasayan. Aging ganang golden brown. Okay, dagitoy luton tayong pasayan. Ayan. Oy, kumusta kayo ha? Kadagiti OFW, kadagiti pada tayong Ilocano. Ang ada kadagiti balasiw taaw, sabi ko man maliwliwa kayo kay magusgustuhan nyo daytoy araramidan tayo nga video. At yun ha, dati kung kunakuna po, pakishare yung matan. Dati video tayo, tamnati kastaget, mabuyamat. Dagiti daduma tayong kakailyan, lalo kadagiti pada tayo mat nga Ilocano. Itatarget medyo na golden brownan. Mabalin tayo nga adawonan data, pinutan tayo nga sa gaysa. Talaga nga naka-imimas dati, angot na pailaan yan ket laslahan na nga makapagtepal nga isumon data maysa nga hipon. Nyat English na iya dati linasing na hipon. Uy na binartek nga pasayan. Drunken shrimp kunada po na ganyan na duma. Okay? Talaga nila nga nalaangan talagang nga naimas. Makita yun data. Tuyan na po. Dahito'y linasing na hipon. Mayati kulay na niya. Golden brown nga lumabaga. Data na po di siwsiwan tayo. Siya gaming ka kahit ko di nagasang. So ngayon natadok iti sili. Nakasilsilap doon Nagmayati pumidos sa gaysang ngalngalan dagitang pasayan. Ala, ket itata. Orasan tamno ti kasta ket sintensyaan tayo daytoy babaan ti amuyon ti sumaruno. Uminom tayo basit nga mahanga datay na agbarbartak mata niya. Nariga mat. Pamparelaxbat laan kidi iti bagi. Awa mo ti dakas na no ay agrelax tayo. Okay? So itata ket sintensyaan tayo dayto yan. Dati brandy ti inuman tayo itata. Actually, awan ti trabaho iti datang daway. So nga relax tayo basit. Unwind. Dati matla nga po ti kwan naganan iti pagpalabasan ti oras na duman ng mahanga datay nalabusan niya. Okay, so itata pumidot tayo ti may isang pasayan. Isiw-siw tayo dita ayan ti suka nakagasgasang nakadadusili na tapos sibuyas. Napurasan pa ti kalamansi. Okay, so data. Okay. Wow. Amoyo tiraman na datoy no adda jingiwa yo apag kagat kaslang ay boom. Una na nga ano bang tawag rito di aroma apo di jay arak.
Tapos di breadings tayo and then datoy alsam tisoka and gasang na. Talagang no para kanya ka po perfect nagnanama po. Nagmayat nga itiraman na diyan tingiwat. Okay? So approve nagmayat. Sabi ko mata padasin nyo mati agluto ti kastoy kakailyan ta sigurado nga magustuhan nyo. Okay, so umigop tayo basit o uminom. Okay, toast para kadagiti mangalap. Okay? Nga sabi ko mata agtultuloy da nga nasaranta. Yan, nga mapan agkalap kadagiti lamos kas kada pasayan minurasaman dita. Well kakailyan maminsabanan nga ipiksak ti panagyamang kanyayo itingkay panagbuya iti daytoy dulang ti Ilocano channel. Sapay kumata naliliwa kayo ken adda iti nasursuro yo. Ken sa inyo matan liplipatan ti ag-subscribe when i-share dagiti aming videos iti daytoy dulang ti Ilocano channel. Maraming salamat po mga kababayan. Diyos ti Agina.